Gilingaw ug ipakilig sa duha ka kapuso hangs ang ato mga kapusong Zamboangueño ato sa Kapuso Mo Show sa Zamboanga City. Samtang nakisadya sab sa kalingawan ang One Mindanao. Nakatutok si John Paul Seniel. Pasado alas 3 pa lang sa hapon, dagsa na ang mga tao sa KCC Mall di Zamboanga alang sa Kapuso Mall Show. Ilang ginapaabot ang duha ka Kapuso stars nga sila si Juancho Trevino ug Ruru Madrid. Apan, samtang wala pa ang duha ka Kapuso hanks, gilingaw una ang fans ni May Bautista sa mga lain-laing games. Buenas tardes, Zamboanga City! Pag-abot sa Kapuso Stars, unang milingaw si Juancho Trevino. May samot ang makabungog na singgit sa fans, diyang si Ruru Madrid na ang mikanta. Nalipay si Ruru nga nakabalik sa iyang yutang na tawhan. Iyang ipasalamatan ng iyang mga kababatang misuporta kaniya. Gawa sa Sunday Pinasaya, naausab si Ruru sa Barangay 143. Ang Barangay 143 naman po, ay yung first Filipino animated series na talagang dito po ginawa sa Pilipinas. So, ayan, sobrang saya ko rin dahil nga nakita ko yung pagtangkilik ng mga tao dahil for the longest time, wala naman po nakakagawa ng ganun sa Pilipinas. Samtang si Juancho Sab, nagpasalamat sa pagdawat kaniya sa ilang fans. Nafe-feel ko talaga na heartwarming yung salubong nila sa amin and I'm very happy to be here. Ngayon, nasa unang hirit ako everyday and tuwing Friday, bubble gum. Nakisadya usab ang main anchor sa One Mindanao nga si Kapusong Tech Ocampo sa Kapuso Mall Show. Iyang gipasalamatan ng dakong suporta sa mga Zamboangueño sa pinakaunang regional newscast ng One Mindanao. Napakabait po ng mga tao. Totoo yan. Napakabait po, respectful at mainit ang pagtanggap ninyo sa amin. So, ako'y umaasa na makakabalik pa rin ako dito sa darating na mga araw. Napakasaya po dito sa Zamboanga. And of course, pinopromote po din namin ang One Mindanao. Ito po ang nag-iisang regional newscast na mapapanood po sa buong Mindanao. Mula Agusan, aabot po kami ng Tawi-Tawi, Holo, Basilan. Buong Mindanao po yun, ang coverage natin. Ako si John Paul Seniel para sa One Mindanao.